Hi guys, good morning. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Balik ngayong araw guys, ang gagawin natin is magpapainting na po tayo para sa ating mga panel board. Bali, ang tuturo ko sa inyo ngayon guys, hindi po tayo gagamit ngayon ng male adapter. So gagawa po tayo ng kasariling connector para sa ating panel board. So gagamitin lang natin dito is gagamit lang tayo ng tubo, and then papainitan lang natin yung mismong tip niya para pumayad or magkaroon tayo ng alak. So samahan nyo, tara. So yun guys, bago tayo gagawa ng connector, so dapat meron tayong gamit. So yung unang syempre kailangan natin gamit is a torch, tsaka butane gas para mapainitan natin yung ating PVC. So PVC rin guys yung gagamitin nating connector kasi wala po tayong male adapter. Yung tip ng ating PVC na 3/4 is papainitan lang po natin. Okay, so kailangan po natin dito ng hulmahan or yung plywood na flat para maganda yung ating pagkagawa ng ating connector. So samahan niyo ako yan. So gamitin natin to. Ayan. So mapansin na to. Pinitan nyo lang yung dulo guys. Kaya malambot lang. Ayan. So kapag malambot na po yung dulo, tsaka natin siya ihuhulmar doon sa ating plywood na kinuha. Bali ano lang siya, gagawin nyo lang. Gagawin lang po guys, napakasimple lang gumawa to. Ayan. So okay na po yan. So kung makikita nyo guys, maganda yung ating pagkagawa. So pantay na pantay. And then dapat puputulin nyo lang siya dito. Ayan. So ganyan lang po kasimple. Dito po, ayan yung pinakang dulo nya. So maganda, flat. So gawa lang muna tayo guys. So ganyan lang guys, papinitan nyo lang pinakang dulo nya. Ito yung water dyan. Itong baso mo, wala akong disposable. Kanya-kanyang baso po tayo ngayon, no? So papinitan nyo lang dulo. Ito sa'yo, kay Bintong. Ito basagin kay Mario sa mag-ama. Ito kay Juan, sa'yo. Yan, painitin ulit natin. Ulmol ka sa plywood. Baka magkahawaan tayo. Ay, cut nyo lang. Then isaw-saw nyo sa tubig para madaling tumigas. Ayan, so okay na po yan, matigas na yan. So kung makikita nyo yung gawa natin, so maganda, flat po siya. So katamtaman lang po yung haba ng putol natin ng ating magiging connector. Ayan, so gamit lang po kayo ng PVC cutter. Ayan. Ayan. So ganyan lang po, simple. Kung makikita nyo sa maganda yung pagkagawa natin ng connector. So yung haba naman natin, so ganyan lang haba, katamtaman lang. So nakakatatlo na tayo. Ayan. Kung marami-rami na, gawa ulit tayo. Okay na yan. Then, pahul mo ulit natin. Ganyan lang po kasimple.
down na ulit natin. So tapos na. Yan, so putulin ulit natin. Yan. So okay na po. Ayan guys, yung kinalabasan ng ating gawa. Ayan. And then tira ulit tayo. Ayan, so pwede ulit yung dulo. Ayan, ganun ulit. Ayan. So after nyo guys ma-flat yung tulo niyan, so papainitan na, papasayin natin para magaling matuyo. So ganyan lang po kasimple gumawa. Ayan. So tahan na natin. So okay na po guys, ganyan po yung tsura nya. Bali gagawa muna ako guys ng 16 piraso. So 16 po yung kailangan natin. So papakita ko nung sa inyo mga pagtapos na. So yun guys, okay na po. Bali na ikasan na natin yung ginawa na natin yung ating male adapter. So bali yung ginawa ko guys sa 16 pieces. So sakto lang to guys sa ating panel board sa mga binutas sa ating kahapon. So ito guys, pwede nyo itong agawin kung sakaling wala kayong male adapter, is mas maganda itong ilagay sa ating panel board kasi hindi siya masyadong stress yung wire once na pinasok natin, kasi kung male adapter ang gagamitin natin, meron siyang lock nut, so makakalis tayo ng space. So mas maganda guys, ganito ang gawin natin, kasi pagpasok ng wire natin dito sa ating panel board, yung magiging wire natin, so hindi siya tawag ito, hindi siya masyadong may stress once na pinaikot natin sa ating mismong panel board. So simple lang guys yung paggawa natin. So kailangan lang natin ng PVC. So papainitan lang natin yung tip. So ito lang guys yung ating painitan, and then kukuha lang kayo ng pang flat dito, so panghulma. Paggawa tayo guys ng gantong style na adapter para sa ating mga conduit or paglalagyan o papasakan. Bale yung gantong connector guys, yung pwede natin ilagay dito guys ay ano lang po, tawag dito 1/2 lang po yung ilalagay natin dito sa siya yung magpipited sa ating mga conduit. So yun lang guys, so pinakita ko lang sa inyo kung paano nga gumawa ng mga improvised na connector. So pwede itong guys gawin kumpara sa gumamit na lang kayo ng male adapter na may lock nut. So yun lang guys, sana nabigyan ko kayo ng idea or tips kung sakaling wala kayong mailagay na male adapter sa ating panel board. So yun lang guys, hanggang dito lang muna. Sa mga tipo plus subscribe sana guys, sa support tayo yung channel ko, click the notification bell para lagyan din sa aking bagong video. Hanggang dito lang muna, and see you in my next vlog. Thank you.